Ito yung galing kay Asan di de Tolto. Sabi niya, kahit anong paligwiligyo mo, brother, uuwi pa rin niya sa, ten, sa puutos ng Diyos. Tingnan mo, brother, sa talatang 19. Ay, okay, hindi si Kristo ang katuparan. Kundi, kasi kung si Kristo, hindi na sana sinabi na talatang 19. Dapat ito, oy, maganda yung tanong mo, brother, asan de Tolto. Kasi pag binasa natin, ang talatang 19, meron nga naman sinasabi, thank you sa question mo. Valid ang question mo kapatid and I thank you for that. Ganyan yung mga tanong na mga nag-aaral talaga. Balikan natin ang Matthew 5. Uh, Matthew 5 verse 19. Sabi dito, sampung utos daw to. Okay. Kaya ang sino mang sumuway sa isa sa kalit-liitang mga utos nito at ituro ang gayon sa mga tao, ay tatawagin kalitlitan sa kaharian ng langit. Datapat ang sino mang gumaganap sa, at ituro ito ay tatawagin dakila sa kaharian ng langit. Ayan. So, meron meron dito nga naman ano sa isang uh, sa isang basa, parang oo nga naman. Eh binanggit nga naman hindi lang pala tungkol kay Kristo ang tutupad, kundi ang sino man, sabi dito, sino mang sumuway sa kalitlitang utos nito, at sino mang magturo, tatawagin dakila. But ang tanong, sampung utos ba ito? So, ang approach natin sa pagsagot verse by verse sa mga Seventh-day Adventist, meron mong sinabi dyan, sampung utos ba yan? O assumption lang. So, nag-apply uli yung tinatawag na fallacy na non sequitur. No? He's, he's begging the question. Hindi po sampung utos to kapatid. Alam niyo kung bakit? Sana po, uh, bibigyan ko kayo ng tip paano mag-aral ng Bible. Pag mag-aaral ng Bible, huwag natin isisiksik yung nasa isip natin na wala sa talata. Ano po yung mga utos na inuulit dito ni Kristo na kanyang sinasabi? Okay? Sa so Matthew 5.20, tuloy natin. Kasi 19, binigay mo sa 20, tuloy natin. Sapagkat so sinasabi ko sa inyo na kung, hihigit, na kung hindi higit ang inyong katwiran sa katwiran ng iskriba at pariseo, sa anong para hindi kayo masisipasok sa karean ng langit. Ayon sa context, sa verse 20, tinulong lang natin ang ang talata na binigay mo sa verse 19 Kailangan, ito palang kautosan Na sinasabi ni Kristo na ganapin at ituro Hindi sa pang-utos Bakit kanyo? Kasi yung mga pariseo at iskriba sa pang-utos, hindi niyo pinangangaral eh. Hindi ba, ba? So, kung ito isang pang-utos Eh bakit sinabi ni Jesus Na dapat kayong mga Kristiyano, mga taga ko eh, ang katwiran nyo, higit sa mga tinuturo ng parisiyat sa Therefore, hindi ito 10 Commandments. Ano po itong tinuturo ng utos na ito? Eh, basahin natin ng context. Matthew 5 ito, di ba? Verse 1. Ha? Ito po yung tinatawag na the eight beatitudes. Ito yung mga utos ni Cristo. na, ayan lo, the beatitudes sa verse 2. Ito yung mga utos niya. Hindi 10 Commandments ito. At tuloy, basahin natin sa verse 2 at binukan niya kanyang bibig at tinuruan, tinuruan sila sinasabi, mapalad ang mapagkumabang loob sapagkat sa kanila ang ng langit. Mapalad ang nangahapis sapagkat sila ay aalewin. Mapalad ang maamong sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapalad ang nagugutom at nanguha sa katwiran sapagkat sila ay bubusagin. Mapalad ang mapahabagit sapagkat sila ay mahabagan. Mapalad ang mga malinis na puso sa pagkasi makikita ang Diyos. Mapalad ang mapagpayapa sa pagkasi tawagin anak ng Diyos. Mapalad ang pinag-uusig dahil sa katulad sa pagkasi sa kanila ang karya ng langit. Mapalad kayong, kayo kayo inaalipura at pinag-uusig at kayo pinag ka ng sali sari masama na pawang kasi ng malingan dahil sa akin. Mga galakay at magsayang totoo sapagkat malaki ang ganti sa inyo sa langit sapagkat ganyan din ang kanilang pagkausig sa mga propeta sa inyo. O di ba? Magalak kayo. sa sapagkat malaking ganti sa langit. ini yung sinasabi ko doon sa verse 19 natin ng mga brother. Na ang mga ay ano, tatawagin dakila sa langit. Pero ang tanong natin, sampung utos ba to? Nasaan sa sampung utos ang sinabi ni Kristo na mapalad ang mapagkumabang loob? Unang utos. Pangalawang utos, mapalad ang mapagkumabang sa sampung utos ng mga to kapatid? Yan po ang sinasabi ko na Marami sa atin sumusobra po ang pagsamba sa tap dalawang tapyas na bato. Ginawa ng Diyos Diyosan. Niluluhuran na. No? To the point na kinalimutan talaga ang talagang context. Eh, hindi ba nasa pong utos yung sinasabi ni Kristo eh? Doon sa 19. Ito po yung Beatitudes. Eight Beatitudes. Kaya nga sabi sa 12, kayo at magnagsayang totoo sapagkat malaki ang ganti sa inyo sa langit yung sinasabi sa verse 19, ay eh, yung ganti sa langit eh. Kahit sino bang sumaway sa kalitlitang utos na ito, tuturo ang gayon sa mga tao ay tatawagin kalitlitan sa karya ng langit. Datapot ang sino ang gunap at ituro ito ay dakila sa karya ng langit. So, kaibigang asan? Ang tanong ko ay asan? Tama-tama <laughs> yung mo, asan? Di, dito ito. Asan? Asan dito ito? Sa bagay, siguro palayo mo lang, asan dito ito? Ang tanong ko sa iyo, sa asan dito ito? Ha? Asan dito ang Ten Commandments, kapatid? Kung ikaw ay sa Bible. Pero wala ka mabasa ang Ten Commandments yan. Eight Beatitudes po yan. Totosan na sinasabi sa Matthew 5.19.